Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manunood. Alam mo na namang hindi ako natanggal, di ba? I-congratulate mo ako katulad noon. Kapag sumob... Tama na. Desperada ka na ba? Dahil gusto kita. Hindi ko gusto ang tipo mo. Alam ko namang hindi akong babaeng magugustuhan mo eh. Kaya lang, palagi pa rin kitang hinahanap araw-araw. Nababaliw ka na. Professor! Yung eyes mo ha, ako lang tignan mo, me lang. Huwag ka nga umarte dyan na parang girlfriend kita. Ano yun? Chairman Kim, nasa lang mga kunyong mga atrisyo namin! Pumasok kami sa eskwela ng ito, hindi para ma-hold up! Totoo ba talaga yan? Oo naman. Isang semester kasi 10,000 ang tuition. Tapos nag-rent lang ang karamihan sa kanila. Kaya mahirap magpa-aral ng college. Kailangan ko ng driver. Nandito na ako. Sa dating hotel tayo. Okay. Sweet mo talaga. Alam mo, ikaw yung type ko eh. You're not the type na magiging clingy. Besides, marami ka ng experience. That's what I like. Iba kasi kapag naging mabait ako, nami-misinterpret na type ko na sila. Nagkiseros ka ba? Hindi, no? Kung ginagawa mo to para layuan kita, hindi na kailangan. Nararamdaman ko to eh. At hindi ko naman ipinipilit sa'yo. Nana, iwasan mo ako. Hindi ka sasaya. Tita Susan, wala po ba talaga kayong pamilya noon? Kahit po anak lang? Wala akong anak. Tita Susan, ano nangyayari? Anong gagawin ko? Alam mo yung Moon Foundation? Noong isang taon, nag-invest sila gamit yung buong fund nila. Kaya lang kalahati ang nalugi. Fund ng school? Kaya para makabawi, binago nila ang scholarship procedures at ibang rules nila sa school. Kaya nagkagulo eh. Teka, hindi ba sila na-audit? May tumatawag. Si Nana, sasagutin mo ba? Ayoko sagutin. Sagutin mo na. Hindi ko pa alam kung bakit tumatawag eh. Yes, hello. Hello, Johnny. Isinugod ko sa ospital si tita. Nasa Seoul Hospital emergency room ako. Pumunta ka naman. Why should I? Dahil mama mo siya. Huwag mo nang itanggi. Johnny! Siya po yung guardian. Anong? Sino sinasabi mong guardian? Siya po yung anak. Ano ba? Buti dumating ka. Lumabas na kasi ang result. She has leukemia, cancer of the bone marrow. Noong isang araw ko pa siya sinabihin na magpa-ospital. Pero umuwi siya at hindi na bumalik dito. Kailangan niya na immediate treatment ngayon. Most likely family members ang may matching bone marrow. Kaya we request na magpa-test ka. Ang sabi niya sa akin, wala daw siyang pamilya o kahit anak. Hindi ko alam kung anong relationship meron kayo. Pero ikaw ang anak niya, Johnny. Kaya kailangan mo magpa-test. Bakit ko naman gagawin? Iniwan niya ako noon. Sinabi ba niya noon na kakailanganin niya ng anak? Si Tita Susan, inabandona ka nung bata ka?
Yun bang dahilan kung bakit wala kang naging ina? Pero Johnny, hinahanap mo siya, di ba? Kaya nga tinatago mo ang picture niya eh. Kung galit ka, sabihin mo. Sisihin mo siya kung gusto mo. Kung ayaw mo siyang makita, di wag. Sabihin mo lang. Nandiyan na siya para iwasan mo pa. Meron ka ng ina, Johnny. Kung ayaw mo, desisyon mo yun. Hayaan mo siyang mawala. Nagagalit ka eh. Ano? Ayaw mo rin siyang mawala, di ba? Kaya nga, ipagamot na natin siya ngayon. Tulungan mo na siyang gumaling, please. Give her your best room. Okay, sir. Dito niyo na lang i-charge. Okay. Sir, nandito ako sa ospital ngayon. May pina-admit siyang Susan Lee. Ano? Susan Lee? Leukemia? Alam na ni prosecutor, nakakaamoy na sila. Yung alaga niya, palagi nakasunod kay Johnny. Alam kong hindi niya kamag-anak, pero siya sumasagot sa lahat ng gastos. Kung kamag-anak siya, hindi natin alam. Baka magpa-blood test siya. Mahina talaga siya. Hindi mo pa alam kung magpapa-blood test siya para maligtas ang babaeng yan, hindi ba? Pigilan mo siya. You will get a blood sample. It's an order. Pipigilan ko siya. Ituloy mo na. Alam mo namang wala akong karapatang tumigil sa pagtatrabaho, hindi ba? Konding sakit lang to eh. Hindi ako pwede dito. Lahat ng may sakit, kinakailangan magamot ng tama. Dahan-dahan ka naman magsalita. May sakit si tita eh. Ayoko lang na nakakaabala ko ng ibang tao. Kaya magpalakas kayo ng katawan. Kung magbabala kayong mahimatay ulit, siguruhin niyo walang tao. Dahil wala naman kayong pamilya, sumunod na lang kayo. Johnny, ano ba? Tingin mo ba kung pauuwi namin kayo? Makakampante kami sa lagay nyo? Sumunod na lang kayo sa mga doktor. Magpagaling kayo. Mukha lang pong galit si Johnny kanina, pero hindi po siya galit sa inyo. Ang pangalan ni Professor Lee ay Johnny, hindi ba? Opo.